Hello guys! Welcome ulit sa channel ko. So for today's video, gagawa ako ng Relyenong Bangus. So first step, ang gagawin natin is pupukpukin natin yung isda para lumambot siya. Next step is putulin natin yung leeg niya. Next step is ipasok natin yung kutsilyo. Gumamit ako ng kutsilyo. Pwede din kayo guys gumamit ng spatula. Kung meron kayong spatula sa bahay. So yan, unti-unti ko siyang ipinapasok para makuha na para mailabas natin yung laman ng karne ng bangus. Ayan, natapos din tayo. So, ang next natin gagawin is ilalabas na natin yung karne ng bangus. Ayan, napalabas na natin yung karne ng bangus. So, ang next step na gagawin natin is ilalaga natin ng 3 minutes yung karne ng bangus. So, ayan, sa step na to, ibababad natin yung balat ng bangus sa toyo at kalamansi. Ayan, habang binababat natin, ito yung mga kakailanganin natin ingredients. Meron tayong raisins, oyster sauce, egg, potato, celery, carrots. Balatan natin yung carrots at gadgarin natin. So, yan, i-grate lang natin siya. And grinator ko yung carrots, pati yung patatas, para pinong-pino siya pag nilagay natin siya sa bangus.
So, ayan, tapos na natin ilagay yung ating bangus. So, ang gagawin natin ngayon is tinatanggalan ko ng tinik yung bangus. So, yan, igigisa na natin yung ating laman ng ating relleno. Tapos na natin gisahin yung ating laman ng ating relleno. So, ngayon, gagawin naman natin is ipapasok natin yung ginisa natin dito sa loob ng ating bangus. Ang next step natin is ilalagay natin yung ating isda dito sa foil. So, gumamit tayo ng foil. Pwede nyo naman siyang pirituhin agad, pero ako dito ko siya ginamit sa foil. So, ipiprito natin siya sa mainit na mantika. So, ayan. Nakalimutan kong ilagay yung star margarine sa ating foil para hindi dumikit. So, guys, kayo na lang bahala ang maglagay ng star margarine para hindi dumikit ang iyong bangus. So, ang ginawa ko na lang, pinainitan ko na lang ng mabuti yung mantika para hindi siya dumikit sa kawali. And guys, yan na yung finished product natin. So, hindi ko siya na-picturean nung natapos na siya. So, ayan, kakain na kami. So, thank you so much for watching, guys. Please subscribe to my channel and please leave a thumbs up. Thank you so much.